konting kaalaman lang tungkol sa mga Pangasinense. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing kumain ka ng madami. Pero ang sinasabi nila, upo mo tayo kakanan mo, nagmula ba isa-sakot at tumbong mo. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing umuwi ka na. Pero ang sinasabi nila, ka lang susumpo, ditang kalamanayan labay mo. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing gumising ka na. Pero ang sinasabi nila, ay katawan nga rom la, bangong kila ditam, puya kilang puya, silpon kilang silpon, ang gapuli, antay yung gawon dyan, abong. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing mag-aral ka ng mabuti. Pero ang sinasabi nila, ay anak ko, manaral kayong maong. Alam mo sa atay, puro kayo inaro kilang inaro. Ay, nang kabataan mi, nang saman, ay puro kayo ang mga Pangasinense, pag may nadapa, hindi ka nila tatanungin kung okay ka lang, pero ang sasabihin nila, maong, gumguram, agmulo na naman sa dadala mo, tango-tango ka animal, nalo mo may patang, ande, balag ande, gumguram, maong. Ang mga Pangasinense, pag may handaan, hindi nila sinasabing, tara kain, tuloy po kayo, pero ang sinasabi nila, agay, wadya aray pamilya punsyano, aray masisibay pansi, tan Shanghai, tamang isumpo, lang ulay aray igado, plato, tan kaldero. Ang mga Pangasinense, pag may nakita silang magjowa, hindi nila sasabing stay strong, pero ang sasabihin nila, agay, wadya lang mo iresan inaro, ang sasakit kayo mata, lakapangkilan lakapan, lapangkilan laplapan, makapadral kayo dalan, sana may jowa, sana may kaadol. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing huwag mong gawin, pero ang sinasabi nila, sige, pili mo tayo labay mong gawin, bala ka bilay mo. Ang Pangasinense, pag birthday mo, hindi nila sinasabing happy birthday, pero ang sinasabi nila, birthday mo na yan, mampasya klase rin. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing, nandiyan ang sarap mo, pero ang sinasabi nila, nasar mo tayo madam, naulagtan, nanimanto ka na tinuklaw. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing, huy, patay gutom, pero ang sinasabi nila, okay, grabe tayo siram tambao mo, agla na luksay baka tayo kakano mo, gaylay inkakras mo. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing, wow, ang ganda ng gupit mo, pero ang sinasabi nila, ner ka ng pakali, ablay ni ng kalids ka. Ang mga Pangasinense, hindi nila sinasabing, wow, ang ganda ng kulay ng buhok mo, pero ang sinasabi nila, oy, nanlaga pa mo, sampigi sa kilimon na talaba? Siya kablandi ang buldo lasi, mais! Ang mga Pangasinense, ang gagaling gumawa ng istorya dahil ang sinasabi nila, di ba mo may anak ng garit? Ay, asabay na akisawa ma. Asawa to may kyun, anak ng Aida. Agi, dwara lang tampo sa anak da. Agay, wadya lare pamilya punsyano, eray masisibay pansi, tan Shanghai, tan tirador yap, igado. Okay, wadya lare ang sasakit at bata, bali-bali lang buntokan niya pagkalo. Pagkalo. Agay, wadya lare ang sasakit at mata, lakapan laran lakapan, laplapan laran laplapan, makapadaral kayo dalan. Agay, wadya lare kid. Aliwa? Okay, grabe tayo, siram tambao mo. Agla na luksutay. Agla na luksoy baka tayo. Agla na luksoy baka. Inar ka nang wala ng pakali. Inar ka lang wala ng nagot na talaga.